welcome back to my vlog. Magmimerinda tayo ngayon guys ng saging na saba. So guys, ang lalaki, ito yung dala namin galing Bicol. So may pangmerinda na kami. Ako po'y nagpapasalamat doon sa nagbigay nitong saging na saba, yung nagpapadala, yung mga bayaw ko doon, Rene, si Ed. Maraming salamat sa inyo sa pag-effort. Tambox na saba, pinadala nyo sa amin. Saka meron din may nakuha din doon sa lupa ng sa mama ko. Ito yung dala namin. Saan yung isang senador nga. Alam niyo guys, season sa Bicol ngayon yung mga saba. Nasa puno pa lang siya o hindi pa kinukuha. May mga hinog ng mga saba. May mga hinog ng mga saba. Sa puno pa lang. Dami. Kaya so, kahapon pala natin na dinala. Wala na hinog na yung iba malabal na no? Dinamihan namin pagdala kasi marami kaming bibigyan dito sa Maynila. Kapitbahay, pamangkin ko, marami. Manababa lang harap to pwede pa to siya isaw-saw sa yung bagoong na isda na mayroong sili. Pwede to pwede pa siya isaw-saw Abay saya. Gusto sa inyo yan. Mahal dito to Malang hero nito. Sa probinsya pinamimigay lang to. May bibili daw doon. 8 ang kilo. May pumapasok. Siguro yung mga sasakyan na pumapasok doon yung dinadala dito sa Manila. Kaya lang mahal. 2 ang isa. Naliit pa. Nako. Binigyan ko yung kapitbahay namin, pamangkin ko, tapos yung kumari namin, yung inaanak namin, binigyan ko. I-share namin dahil bigyan lang to sa amin. Share the blessing. So, pamimigay mo talaga para dadami. Marami pang darating. Diba, Tan? Ano, Tan? Kailan balik mo? Babalik ka sa Bicol? Kailan balik mo ulit? Kasal? Ay, August. August next year. August na kasi natin. Maulan dun? August na kasi natin. Hindi ko pa alam. August. Maulan sa August. Mama, ko pa alam. Maulan ba pag August? Maulan. Kaya, Natapos na mag-merienda. Ate Punta Princess, kayo kay Ryan, ang ganda pa, ang kaya pala, sabi pa niya rin na makikita ko Crush sa, mo yun, anak? hapon.
Parang hapon daw. Ngayon pala si Ryan pala yun. Sa Atsikol, may kalas na din. Kalas mo yun na? Kamukha pa naman sila. Ate Princess. Kalas mo no? Ano ba? Kalas mo? Tinatanong ko na. Pagilay kung may kasama. Sabi, hinanap mo. Gawagawa sa akin. Huwag mo na mag-crush. Aral mo na. Aral mo na. Tapos muna ng ano. Kasi yun, mag-aral din yun. Bata pa masyari kung bata kayo. Magtapos din yun. Parang bata siya, kaway-kaway pag alis ng bus. Oo. Nagkaway ka rin naman nun. Ginawayan mo siya. Tatanggalin. Ano yung pagkasabi sa'yo? Saan? Naingat, ano sabi? Ingat ulo sa biyahe daw. Ang sabi mo. Sige. Salamat. Kalas ka daw ka ito? Wala naman sinabi sa'yo na kalas ka. Pero siya, kalas mo. Hindi nga ni. Dahil nga eh. Pagkahanga lang. Natuto na siya magtagalog Bicol. Dahil man nga ni. Dahil niya man crush. Hanga. Ito, mga bata pa eh. Pero magkaedad kayo, di ba? May tsura. Singkit din mata. Mukhang mabait ah. Ganun lang yun. Pagkahanga ng bata pa eh. Ikaw walang masama dun. Lalaki nito, oh, lulusog. Malusog, oh. Bitin na kami guys sa bakasyon namin. Meron pang lugar nga pwede hindi namin napuntahan. Tapos kami sa oras saka ano eh, maulan. Maulan kaya nga di namin na talaga mapasyalan yung gusto naming mapasyalan. Ang lulusog nito, lalaki oh. Dun sa ano, ni Richard. Ayaw mo na? Dito ko doon. Dun sa, ay! Allah! Dun sa ano, ilan ni yung kay ano, Gila Joseph. Bayaw. Dun din sa yung punta natin na ano, sinabi yung maligo tayo dun. Dun sa ilan ni Richard, dun sa Kina ano, Mami Del, di tayo nakapunta. dun din sa ilan ni ano, yung sa pinunta nila na ano, Beres ba yun? Hindi na nakakarating dun eh. Sa oras. Kulang na kulang ang 1 week. Sure. Kaya yan. Para kang nagbablog ah, pinagawa mo na. Pero pila yung ano pa ako. Ay mo yan, nak. Gabos mo yan, ano? Ubusin mo na, ano? Yung pinatungan mo kanina, ubusin mo yun. Bakit pala yun? Bakit kaya hindi? Pag bumili ka nito, isang daan mahigit to. Yan yan. No? Dito, oh, sawa ka sa. Sawa ka, meron mo puro batak. Ay.
na ako. Wala na doon. Wala na. Ayun eh. Ilan na ubos mo? Amen. Ito. Ito. Walo. Ate. Yun, set na yun. Walong piraso. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye-bye.